Ang mga sundalong Hapon na nagbaon ng mga kayamanan ni Yamashita ay karaniwan nilang ginamit ang mga ordinaryong bagay sa kanilang paligid bilang mga mahalagang marka, at ang dalawa sa mga ordinaryong bagay na ito ay ang mga bato at puno. Sa mata ng mga ordinaryong individual, kabilang na ang mga baguhan, ang kanilang pananaw sa mga bagay na ito ay pawang mga karaniwang bato at puno lamang. Ngunit sa mata naman ng isang bihasang treasure hunter, ang mga bagay na ito ay mga mahalagang marka na siyang makapagbibigay ng gabay sa tamang kinalalagyan ng mga kayamanan ni Yamashita. Pagdating sa mga batong marka, ang mga sundalong Hapon ay madalas na nag-ukit ng mga simbolo sa kanilang mga ibabaw na bahagi. Mayroong daang-daang mga simbolo na ginamit ng mga sundalong Hapon na nangangailangan ng wastong pag-unawa para mabasa ang kahulugan ng mga ito ng tama. Bukod sa pag-ukit ng kanilang mga marka, ginamit din nila ang hugis ng mga bato. Karaniwan nilang pinili ang mga batong may kakaibang hugis tulad ng mga batong may hugis puso, arrowhead, square, at maging iba't ibang hugis ng mga hayop. Pagdating naman sa mga puno, ang mga ito ay kanila na rin itong inukitan ng kanilang mga marka, lalo na kung ito ay isang punong may malaking katawan. Bukod sa pag-ukit ng kanilang mga marka, may ibinaon na rin silang mga bagay tulad ng malalaking pako. Meron tayong isang larawan dito na kuha ng ating ka-TH na naglalaban ng isang kakaibang bato na kanyang natuklasan sa ilalim ng isang matandang puno. Gaya ng ating nakikita, ang batong ito ay may parisukat na hugis. Ayon sa ating ka-TH na nakatuklas sa batong ito, ang ibabaw daw nito ay makintab tulad ng isang hulma na konkreto. Batay sa aking sariling pagsusuri, walang dudang gawa ng tao ang bagay na ito. Ang paraan sa pagkakahugis nito at ang pagiging makinis nitong ibabaw ay isang malakas na katibayang ito ay ginawa sa pamamagitan ng mga kamay ng tao. Dahil sa ito ay isang gawa ng tao at kahina-hinalang ipinasok sa ilalim ng isang lumang puno, maaari nating sabihin na ito ay isang lihitimong markang iniwan ng mga sundalong Hapon. Walang posibleng paraan na ang ganitong uri ng kakaibang bagay ay magagawa nitong mapunta sa ilalim ng isang matandang puno. Batay sa laki ng bagay na ito, maaari tayong magkaroon ng pag-estima sa laki nito sa pamamagitan ng paghahambing dito sa kamay ng ating ka-TH. Kaya ang sukat nito ay maaaring nasa 6 hanggang 7 pulgada sa parehong lapad at haba nito, dahil sa ito ay isang hugis parisukat. Sa kapal naman nito, maaaring ito ay nasa 2 pulgada. Ayon sa ating ka-TH, ang kakaibang bagay na ito ay naipasok sa ilalim mismo ng mga ugat ng matandang puno. Gaya ng ating nakikita sa larawan na ito, ang partikular na ugat ng puno na ito ay halos nilamon nito ang kalahating bahagi ng naturang bagay na ito. Isa itong palatandaan na ang bagay na ito ay inilagay dito ng isang tao sa matagal na panahon na lumikas. Isa ulit na magandang indikasyon na ito ay isang lihitimong marka. Batay sa aking sariling kaalaman at karanasan, ang anumang marka na may hugis parisukat ay may kinalaman ito sa isang kahon ng kayamanan. Ang ilan naman sa ating mga ka-TH ay maaaring ang kanilang pagbasa sa markang ito ay kahong ginto. Nakaukit man ang markang ito o ito ay isang hugis ng bato, ito ay karaniwang nagpapahiwatig
na may isang nakatagong nakakahong kayamanan sa naturang lugar. Gayunpaman, wala tayong ideya kung anong uri ng kahon ang ginamit ng mga sundalong Hapon at ang bilang ng mga ito. Dapat mong malaman na may 3 uri ng mga kahon na ginamit ng mga sundalong Hapon. Ang isa ay ang dating kahon ng kanilang mga bala, kahong gawa sa kahoy, at ang pangatlo ay mga konkretong kahon. Wala man tayong ideya sa uri ng kahong ginamit. Ang mahalaga ay alam nating positibong may nakabuong deposito sa naturang lugar. Sa larawang ito, makikita natin ang isa pang kawili-wiling bato. Ayon sa ating ka-DH, ang partikular na batong ito ay matatagpuan sa kaliwang bahagi ng matandang puno. Ang matandang punong ito ay ang parehong matandang puno na may nakasingit na hugis pari-sukat na bato sa mga ugat nito. Ayon sa ka-TH natin, tinatayang ang distansya sa pagitan ng batong ito at ang lumang puno ay nasa 3 metro, kaya magkalapit lamang ang mga ito. Ngayon, kung susuriin nating mabuti ang hugis ng batong ito, ating makikita ang hugis nitong isang arrowhead. Ang mga arrowhead na marka ay walang pagkakaiba sa mga arrow signs na marka. Ang mga ito ay nagtuturo ng mga direksyon gamit ang kanilang patulis na dulo. Ang ating ka-DH naman ay alam niyang ito ay isang arrowhead na marka at ito ay direktang nakaturo sa lokasyon ng matandang puno. Nangangahulugan ito na ang arrowhead na marka ay nagbibigay importansya sa kinatatayuan ng lumang puno. Parang sinasabi nito na ang deposito ay nasa kinalalagyan ng matandang puno. Bukod sa batong hugis arrowhead, may natuklasan ang ating ka-TH na 3 mga batong nakapalibot sa matandang puno. Ngunit hindi niya kinuhanan ng aktwal na larawan ang mga batong ito. Pero ayon sa kanya, ang distansya ng mga ito sa bawat isa ay nasa 2 metro. Base sa aking sariling pananaw, ang pagkakaayos ng mga batong ito ay nakatriangulo. Kaya masasabi natin na ito ay isang triangulation. Ito ay isang karaniwang pamamaraan na ginamit ng mga sundalong Hapon sa pamamagitan ng mga malalaking bagay sa paligid tulad ng mga bato at puno na nakaayos sa 3 magkakaibang lokasyon na kapag ating kinonekta, ang mga ito ay bumubuo ng hugis na tatsulo. Pagdating sa mga markang naka-triangulation, ito ang mga karaniwang sulok o bahagi kung saan nakabaon ang deposito. Ngayon, dahil ang 3 bato na nakapalibot sa lumang puno ay medyo malapit sa isa't isa kung saan ang mga ito ay nasa 2 metrong pagitan, ito ay napakalinaw na ang mga ito ay nagbibigay importansya sa kanilang gitnang bahagi. Ang gitnang bahagi na ito ay ang kinatatayuan mismo ng matandang puno na may nakasingit na hugis pari-sukat sa kanyang mga ugat. Parehong puno kung saan nakaturo ang batong markang hugis arrowhead. Dahil sa mga markang ito, masasabi natin na ang mahalagang bagay ay nakatago sa kinatatayuan ng matandang puno na ito. May isa pang nabanggit ang ating ka-TH na mahalagang bagay. Nabanggit niya na may isang patay na lumang sapa sa kanyang lugar. Para sa mga hindi nakakaalam, ang isang lumang sapa na kung tawagin ay patay na sapa ay nangangahulugan na ang sapang ito ay natuyo na, kung saan ay wala nang umaagos na tubig dito. Ayon sa kanya, ang kinalalagyan ng matandang puno ay nasa gilid ng lumang patay na sapa. Ang mga lumang sapa ay sadyang isa sa mga paboritong lugar ng mga sundalong Hapon, kung saan nila itinago ang karamihan sa kanilang dalang mga kayamanan. Sa pangkalahatan, dahil ang karamihan sa mga marka ay nagbibigay ng kahalagahan sa lokasyon na kinatatayuan ng matandang puno, nangangahulugan ito
na ito ang eksaktong lugar kung saan tayo magsisimula sa ating operasyon. Ngunit bago natin ito simulan, may dalawang posibilidad dito na maaaring kinalalagyan ng depositong ating hinahanap. Una ay nakabuon ito sa ilalim ng matandang puno. At ang pangalawa, ang deposito ay nakapaloob mismo sa katawan ng lumang puno. Posibleng ito ay nakapaloob sa katawan ng matandang puno, lalo na kung ito ay sadyang malaki. Kaya't higit na makakatulong kung meron tayong metal detector upang i-scan ito at maiiwasan ang pagputol o pagbutas sa lumang puno na ito. Gayunpaman, kung ang laki ng matandang puno na ito ay hindi sapat para magkasya ang kahon ng ginto, ang mahalagang bagay ay tiyak na nakabaon sa ilalim nito. Dahil nakatago ang deposito sa kinatatayuan ng isang lumang puno, masasabi ko na mataas ang posibilidad na may mga espiritong tagapagbantay. Batay sa aking mga karanasan bilang isang treasure hunter, ang mga matatandang puno, lalo na ang mga itinuturing na mga sentenaryong puno, ay tiyak na meron itong mga espiritu o engkantong nagbabantay sa mga nakatagong kayamanan. At hanggang dito na lamang tayo sa bidong ito. Ako si Elmo Zuglor na nagsasabing tayong mga treasure hunters ay hindi marunong sumuko sa paghahanap sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita.